Sa kabila ng mga pagkilala, papuri at kaliwat ka ng TV guestings ngayon ng tinaguriang viral blind singer na si Carmalon Montesido, ay isang tinig naman mula sa isang inabandonang asawa, ang buong tapang na nagkwento ng kanyang panig at karanasan sa naging pagsasama niya at ng ngayoy internet sensation. So, ayun nga, gusto ko lang linawin. Ngayon kasi napanood ko yung video nung interview ni Carl. Actually, interview nung Direct Paul kay Carl doon sa lugar nila dahil doon sa post sa YouTube ng isang vlogger. Sino yung asawa mo na na parang nagagalit na dapat sabi niya hindi totoo ang inyong mga sinasabi? Ang siguro ang ginagawa niya na lang ngayon is, kumbaga, siyempre, hindi kami magkaintindihan kung umalis siya dito. Kasi pinipilit niya akong sumama sa kanila Ang hanap buhay kasi sa Bicol is sadyang mahirap. Sa kanila, mas gusto nila yung sumpok sa buwan lang. Sa akin kasi sir, mas gusto ko yung nakakapag-provide pa rin ako. So inisip ko lang naman yung kapakanan niya, which is hindi niya nahintay. Kasi noong mga time na yun, medyo pahirapan din ang kita kasi kakabalik lang din namin dito sa Bacolod. Which is sinasabi niya dun na pinilit ko siyang umuwi dito sa Bicol. Mali. Maling-mali po yun. Hindi ko siya pinilit. Never ko siyang pinilit. Sa totoo lang, yung pag-uwi dito sa Bicol, ako talaga nag-decide ako umuwi na dito sa Bicol after nung masaktan niya ako physically. Kasi naniniwala ako dun sa sinasabi nila na once masimulan ka ng saktan ng lalaki, hindi na malabong maulit pa yun. And dagdag pa dun is yung kondisyon ko nga, nabuntis ako. So nag-decide na talaga akong umuwi dito. Nung time na yon, dahil nung araw na nasaktan niya ako, siguro 2 days kami hindi niya nagkibuan. Pero nung nakita niya na nag-impake ako, yan, lumapit yan sa akin, umiiyak. Humihingi ng tawad. Siya pa nga nagsabi, sige kung gusto mo dun na tayo sa Bicol, go. Mauna ka na lang umuwi dun at mag-iipon ako. Isa pa aayusin ko yung issue ko dun sa matanda. Lingid naman na siguro, hindi lingid sa kaalaman ng marami kung sino yung matandang tinutukoy ko. Lalo yung mga talagang sumusunod o sumusubaybay kay Carl. Alam nyo kung sino yan. Hindi yan sa inyo kaila. So ayun nga. Yun ang sabi niya. Okay, pagka-uwi ko dito, sige medyo, yan nag-uusap pa kami. Pero yung pamilya niyan hindi tumitigil kung ano-anong pinagsasasabi. Chat dito, chat doon. May mga pa-comment pa sa mga post ko, post ni mama. Sige lang, hinayaan lang namin sila. Pero siguro nung tumagal na, ayaw pa rin huminto. Ayan, kinompronta ko si Carl, sinabihan ko. Yan ang naging dahilan kung bakit mas gumulo kami. Hanggang sa nangako siya magpapadala, ganyan-ganyan. Ilang beses. Pero hanggang sa ngayon, wala. Last year, pagkatapos ko nanganak, nangako rin yan. Humihingi rin ng pagkakataon na magkaayos kami. Pero syempre, di ba, alangan naman sa isang tawag niya, pagkatapos niya kaming pabayaan ng halos 1 taon ganun-ganun lang yun. Syempre, hindi naman pwede yung ganun, di ba? Dapat makita ko yung sincerity niya sa paghingi ng tawad. So sinubukan ko siya kung talagang tutuparin niya yung sinabi niya. Nagtanong siya kung anong kailangan ng bata at magpapadala daw siya dahil may gig siya. Hinintay ko yung araw na sinabi niya. Dumating yung araw na yun,
Walang text, walang tawag. Tinetext ko, hindi nagre-reply. Tinatawagan ko, nagre-ring ang phone pero hindi siya sumasagot. Simula nun, yun na ang last. Hanggang ngayon, wala siyang paramdam. Minsan, sinusubukan kong tawagan, nagre-ring yung phone niya pero hindi siya sumasagot. Wala, puro ganun lang. Ganyan kakapal ang mukha niyan. Marami pa kayong hindi alam tungkol sa kanya. Tsaka yung sinasabi ko na yung dati, yung naging viral din na issue tungkol sa naging talent fee niya sa ABS-CBN. Alam ko marami sa inyo nakasubaybay. Nakalimutan nyo na ba nung ewan ko lang kung maaalala nyo pa yun nung siguro mga March 2018. Nandyan kami sa Maynila noon, di ba nga may nag-viral pa nga siyang video noon, yung Just Once ata ang kinanta niya doon. Nandun kami noon sa Farmers. Ilang beses kong sinabi na tara, puntahan na lang natin sa ABS-CBN yung sinasabi mo na hindi mo pa nakukuha kasi para sa'yo yun, deserve mo yun. Hindi lang ako nagsabi nun sa kanya, yung manager niya, tsaka yung tumutulong sa kanya. Pero anong sabi niya? Wag na, kasi malamang sa malamang nakuha na yun ng tito ko. Yun ang sinabi niya sa akin. Kung tutusin, may pagkakataon na siya nun, napuntahan namin yun. Dahil matagal kami dyan nun sa Maynila, nung March, siguro 1 linggo kami dyan. Tapos nung May, mga siguro 3 weeks or more than 3 weeks kaming andyan. Lahat ng opportunity, kung talagang gusto niya yun na kunin nung time na yun, makukuha niya. Tapos ngayon sasabihin niya na kung ano-ano sinasabi niya na hindi sa kanya binigay. Marami kayong hindi alam tungkol sa kanya. Tsaka matanong ko kayo, sapat ba ang talento para matakpan ang maling gawi at ugali ng isang tao? Kasi kung ganun lang ang pananaw ninyo sa buhay, edi sana, di ba? Ganun lang pala eh. So, ang dali lang palang lusutan yung maling gawain. Yun kasi ang hirap sa iba dyan eh. Kapag nakakabasa kayo ng mga confession tungkol sa or confession ng isang babae na pinabayaan ng tatay or nung nakarelasyon nila, pinabayaan yung siya at yung naging anak niya. Ano ang nagiging reaction nyo? Diba puro violent? Pero itong nangyari sa akin, sa amin ng anak ko, dahil ba sa si Carl yung kilala nyo, ibig sabihin ba nun lusot na siya? Alam nyo, yan yung mali sa karamihan ngayon eh. Ang alam nyo lang kasi yung nakikita nyo. Pero, go ahead. I-bash nyo lang ako ng i-bash. I just wish na hindi mangyari sa inyo yung nangyari sa akin. Kasi, ako, lalaban ako. Hanggat alam kong nasa tama ako. Kahit maging kalaban ko pa ang marami sa inyo. Marami sa inyo na hindi nakakaalam. Marami ring nagchat-chat sa akin. Nakikisimpatya. Marami nagsasabi, ipatulfo mo na. Sa totoo lang, kung malapit lang yan, yung opisina ng Rafi Tulfo in Action, bakit hindi? Kasi alam kong ako yung nasa tama. Pero sa ngayon talaga, medyo gipit pa kasi. Pero darating tayo dyan. Dahil gaya nga po ng sinabi ko, ipaglalaban ko yung karapatan ng anak ko. Kahit naman kayo siguro yung lumagay sa sitwasyon ko. Hindi nyo alam kung anong sinakripisyo ko. Grabe, naging sobrang tanga talaga ako. Sobra kong minahal yan. Lahat.
Naka-live tayo, live tayo. Just keep on watching, guys. This is our wedding. I'm proud to represent this girl. My wife. This is my wife, Cassandra Marcelino Montesido. Tapos na rin ang kasal nila. Sa mga lalaking epal dyan, wala na makakagaw. Yeah. This is my